Selfless. Mapagmahal. Disciplinarian. Paninindigan. Ako yung nagpapalit ng diaper at the same time nagpapadede kasi they are twins. So, minsan may pagkakataon na sabay silang tumae nung baby pa sila. Yung unang-unang nakarga at nahawakan ko yung anak ko. Yun ang pinaka-the best na feeling na pagiging isang tatay. Siyempre, nung pinanganak yung anak ko, ayan, lalo na yung firstborn. Yeah, ang hindi ko talaga makakalimutan ay yung lumabas yung anak ko. Kasi iba yung feeling no? Pag lumabas na yung parang kadugo mo, kamukha mo. Pagiging magastos. Hindi lang halata, mukha lang akong kuripot pero magastos talaga ako. Ayun. Sana marunong silang gumastos ng pera. Sana maging responsible. Sobrang mabilis magtiwala. Kasi ako kasi yung tipo ng tao na kahit pinagsasabihan ako na madidisgrasya ka dyan pag nagtiwala ka. Gusto ko manahin na lang yung pagka-charming ko at saka yung sense of humor. Kung meron man ako Siguro gusto kong manahin ng anak ko ay yung iniisip yung kapakanan ng mga anak bago ang sarili. Yung realizing that this is a lifetime commitment, that this is a lifetime responsibility. Akala mo natatapos lang sa pagpapadede, hindi pala. Most challenging part siguro yung sa edad ngayon ng anak ko dahil 15 years old. Hindi kagaya sa panahon namin na limitado lang yung yung makikinig ka sa magulang mo, sa teacher mo ngayon. Of course, yung growing up, paano mo sila i-guide, i-discipline. Tapos, of course, financially, kailangan maging stable ka rin because mag-aaral, syempre, lumalaki sila. At the same time, yung needs nila, lumalaki din. Diba? So, and especially pag may sakit, diba? Pag totoo talaga yan, pag ikaw ay isang magulang, masasabi mong akin na lang yung sakit, wag lang yung sa anak ko. Ang most challenging part talaga is yung kung paano mo sila bubuhayin. Yung mag-iisip ka kung saan ka maghahanap ng pangkain. Dahil baon ka na sa utang dito, mayroon ka ng babayaran. Tsaka yung budget sa school, parang ganon. So, yun yung challenging part natin. Naku, dati bihira akong umuwi ng bahay. Dati ang bahay ko sa bahay ng mga tropa ko. Pero the time na magkaroon ako ng anak, ganun pala totoo yung sinasabi ng mga naging parents na kapag nagkaroon ka ng anak, lagi kang excited umuwi ng bahay. Well, it takes time siguro kasi nung medyo bata-bata pa, kahit medyo may parang same pa rin, ganun pa rin nangyari. Pero eventually pag lumalaki na yung anak mo doon na nagbabago, na naiisip mo na, pumapasok sa isip mo na, ay magka-college pa pala to, ay may mga bayarin pala sa school. Being responsible. Kasi magkaiba yung tatay ka at single ka. Kasi kung single ka, wala ka namang ibang iniisip kundi sarili mo lang, di ba? Pero pag naging tatay ka na, hindi na lang sarili mo yung focus mo. Siyempre may anak ka, may mga anak ka. Doon na matutuon yung focus mo. Kailangan mong alagaan at the same time yung time mo, mahati mo rin. Siguro ang nabago sa sarili ko is yung umiiwas tayo sa gulo. Kasi nung single pa tayo, wala pa tayong anak, kumbaga pwede nating bilhin natin yung away ng kaibigan eh. Pero nung nagkaroon ka na ng pamilya, nagkaroon ka ng anak, pag may gulo dyan, kahit na sila yung may kasalanan, ang gagawin mo lang, umiwas ka sa gulo. Gusto ko maging sila. Gusto ko maging mabuting tao. Lagi ko pinag-pray, sana po yung mga anak ko lumaking mababait, lumaking hindi sakitin at lumaking mga gwapo. Siguro wala namang magulang ang hindi gusto maging successful ng kanilang mga anak. Of course, pinapangarap na maging maayos ang buhay niya,
kaya niyang ma-experience niya pa rin na ma-enjoy niya yung moment na kahit matanda na siya, malaki na siya, na nandun pa rin kami as parents niya. Pangarap ko lang na ma-achieve din nila yung mga pangarap nila. Ito hangad lang naman ng karamihan na sila'y makapagtapos ng pag-aaral at magkaroon din ng sariling pamilya. Happy Father's Day! Ayun sa daddy namin, Daddy Mike. Happy Father's Day! And laging ingat sa katawan dahil napakasipag ng daddy namin. Yun, ang bait. Tapos, we know na mahal na mahal ka ng Panginoon, kaya iningatan yung health mo. And lagi pong dahan-dahan lang. And lahat po, let all that you do be done in love. 1 Corinthians 16:14. Happy Father's Day again! Love you, Daddy Mike! May ganon. Seryoso ba to? Di pwede mag-ano nito, tumawa? Father's Day, Daddy. Uy! Mag-aaral na po ako ng mabuti para hindi na po masayang yung sacrifices nyo para sa amin. Mahal ka That's namin CJ. tatlo. Happy Father's Day. Father's Day. Si Jayden at si CJ, yan. I love Happy Father's Day. Uy! That's Amber and that's I Joby. love you, Daddy. Ikaw ang pinakagwapo sa buong mundo. Oh, basta bata hindi nagsisinungaling eh. Ayan. Ano naman? Happy Father's Day, Dee. Thank you for being the best partner sa pagpapalaki sa mga bata. And we always pray to God to protect you always, lalo na sa work. And stay happy. Stay safe. Bye-bye. Happy Father's Day, Pa. Thank you for your love, for your commitment, and for your support in everything that we do, especially as a family. We thank you for what you have already shown for the past years, for being a great dad and a good example to us, your children. I pray that you will continually experience the plans that God has for you and for our family, and that you may also enjoy all the good things in life. We love you and know that we honor you today as we honor all the fathers. So happy Father's Day. Hi Pa, happy Father's Day. Thank you for your love and guidance sa paglaki ko. Thank you sa pag-spoil ng mga pagkain araw-araw. Thank you. Happy Father's Day! We've been parents for 23 years now and I feel like malapit na tayong matapos. I couldn't have done it without you, and you're my partner in crime. This is such a journey, and without God in the center of our family, we can do this with flying colors. So thank God we were able to make it, and more years to come. So thank you so much for being a responsible father, a provider, a disciplinarian, and thank you so much also for number one, loving me, Charing, and the kids. Again, happy Father's Day to you and more Father's Day to come. Wishing you all the best. Good luck. Gulat ako dun Sa lahat ng mga tatay natin dyan, mabuhay po kayo. Maraming salamat, di ba, sa role na ginagampanan natin, hindi lamang sa mga asawa natin, kundi sa mga anak natin. Ipagpatuloy lang natin yan na, again, huwag natin kalilimutan, this is a lifetime responsibility and we have to be committed on that. Diba? Committed in, diba, giving them their basic needs. That again, that includes your love and your attention. Well, sa lahat po ng mga tatay, Happy Father's Day. Alam ko po na hindi madali ang pagiging isang ama. Kung minsan sa atin, chill-chill lang, hindi nila nakikita kasi masyado tayong masikreto kung minsan, pero yung mga worries natin nandiyan. Pero tandaan nyo na tuloy lang natin ang pagiging isang ama dahil napaka-importante. Tayo ang haligi ng tahanan, ika nga. Tayo talaga yung mag-groom sa mga anak natin para hindi po sila mapariwara. Kaya sa lahat ng mga tatay, you're doing a good job.
Happy Father's Day. So sa ating mga kabisyong tatay, kung ikaw, alam ko kabisyo ka na, certified kabisyo, pero dagdagan mo pa, maging certified ka-loyal. Diba? Kabisyo na, ka-loyal pa. Para happy tayong lahat. Amen? Amen. Ayan, sa mga kabisyo dyan, ng mga tatay, Happy Father's Day. At yan, maging timon sa bahay nyo, no? Kasi umaasa yung pamilya ninyo, umaasa yung anak mo. Pag yung timon, pag yung piloto ng isang barko, kung hindi magaling, pasaway, pabaya, alam mo na kung saan ang patutunguhan ninyo. Pero pag yung tatay, talagang may paninindigan, kahit na anong unos yan, kahit may bagyo yan, kayang susuungin yan.